Magandang-magandang araw sa ating lahat, uh, mga kababayan. Nandito naman tayo sa George Sir Vlogs. Uh, pero bagong lahat, batiin ko muna kayo ng maligayang bagong taon. Kasi hindi tayo nakapag-live noong bagong taon, mga kababayan. Kaya ngayon lang po kayo mababati ng have a prosperous new year to everyone. At uh, salamat po sa lahat ng uh, subscribers ng George Vlogs. Uh, Finally, tumataas ng ating views, tumataas ng ating subscribers. At uh, wala akong masabi mga kabayan kundi magpasalamat sa inyo lahat po ng sumusuporta. Sa George R. Vlogs. Ang ating pag uusapan ngayon mga kababayan ay tungkol po sa pagtugis ng mga kapulisan sa likod ng destabilization kay uh, President Marcos. Mga kababayan, mayroon palang lumalabas na ganyan ha. Hindi natin alam yan mga kababayan. Inaghanap na ng Philippine National Police or PNP ang nasa likod ng Umanoy uh, Destabilization Plot laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Uh, kasabay ng pagtanggi ng PNP at Armed Forces of the Philippines sa ulat na wala na silang tiwala sa administrasyon. Ayon kay PNP Public Information Officer Chip at Spokesman Police Colonel Jen Pajardo, pinaimbestigan na nila sa PNP Anti-Cybercrime Group ang pinagmulan ng isang social media post mga kababayan. Tama lang po yan. Ang ganda-ganda po ang ginagawa ng ating Pangulo sa Bansang Pilipinas. Ang dami pong pinapagawa mga proyekto, ang daming tinutulungan ng mga mahihirap, mga ayuda na kanyang uh, ipinamigay pagka mayroong kalamidad mga kababayan tapos uh, magkakaroon ng destabilization plot laban sa kanya I think hindi magandang uh, gawain yan ng uh, Pilipino kung sino man po ang may utak sa destabilization plot laban sa Pangulong Marcos sa nasabing post nakasaad na naka full alert status ang polisya dahil sa umunoy tangkang destabilization ng EFP at Uh, PNP. Apila ni Pardo sa publiko, huwag maniwala, huwag pong maniwala sa mga hindi verifikadong informasyon upang maiwasan ang anumang mga gulo dito sa bansang Pilipinas. So, tama Una ng sinabi ng PNP at EAP na buo pa rin ang kanilang suporta sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Dapat nating suportahan ang ating uh, mabait at matalino, masipag na pangulo ng bansa. walang manong sentimento ang PNP sa Commander in Chief na patuloy naman ang suporta sa kanilang mga hanay. Meron nga dyan na ibabasa natin, narinig natin, napapanood natin sa YouTube tungkol po sa destabilization ng Administrasyon Marcos pero hindi po tayo naniniwala sa mga fake News na yan mga kababayan, tayo po ay buo ang suporta natin sa mahal na Pangulong Marcos. Tiniyak ni Pardo na mananagot sa batas ang sinumang mapapatunayan, nagpakalat ng maling informasyon, sinabi naman ni PNP Chief General Nakorda or Acorda Jr. Tukoy na nila ang ilang nasa likod nito. Mga kababayan, eh maganda naman po yan. Ang General Acorda na natukoy nyo na kung sino po ang nasa likod ng destabilization plot laban sa mahal na Pangulo. Posibleng makasuha ng mga ito ng paglabag sa Article 154 ng Revised Penal Code na tumutukoy ito sa ilegal na pagpapakalat ng maling informasyon sa cyberspace. Tama po lang. Ah, mahal na chief ng PNP kailangan tugisin kailangan maparusahan, kailangan mabigyan ng leksyon ang mga nagkakalat o nagpapakalat ng maling balita sa social media so yan lang po mga kabayan salamat ng marami again George Sarvlogs huwag kalimutan magsubscribe at siyempre pindutin ang notification bell para mannotify kayo kung mayroon akong bagong upload na video. Maraming salamat po.